to be a good and loud projects of the former president. Anawan din yung waan, manulong dito, rapon ng panamo, walang ibangagan ang kuwan. The very first time in the history of political leadership sa usaka presidente, nagbuho sa kabukid ang butanan dito. Dito mo angin. Taas kayo na! Panulong ng panamo. Kami po, lakto-lakto na dito. Malagay mo na ako, saba, kung sige kasuhan niya sa iyang 6.3 billion karon nga confidential intelligence fund. Kina-question nila ang ilang ipaon kang Inday Sara na 125 billion. That's chicken. White chicken. Sabdaw. Kamay na kayo kung takor na sa mga pobre, no? Pero yung duman na to, ang confidential million out of the good company, apandi ay aputok ng daga nila ni Tambalos is gusto nila ang itaat titingalidad ng bawal ang sa presidente magkaroon o confidential fund. Wala ko dito! Si Presidente Munggo, wala ko dito. O kung sa inyo ako, ang nakatilan na nasa iya ang 55 billion. Kung sa kanya, in good faith pa lang na gusto niya itabang ni Bibinday, ang tinuod na kay di na sila gusto mahawa niya ng kanyang kay kapalo ko unsay may kabo nila o unsay ilang ipanaganaan sila na po'y kasukasuhan sa paabot na panahon. Malversation of public funds ang ilang himo. Ilang na nila ang PhilHealth funds na to. GSIS, SSS, EAP Modernization Fund, purpose mga kaisunan. Education na isip nila dito sa infra. Tungod kay gusto nila diha sila makakwarta pa kayo. Kay base sa estudyo karon sa mga eksperto, inhinero, ang kautasanay karon diha sa ilahang training down sa mga infra is 40% ang pangayo-alay niya karon. Mauna na kita mo na kaglubak ni anak itong mga dalan. Dali rama daw kama itong mga project. Kaya tumod na adya ang dagang pangwarta. Unya, tanawa ang tulay na ilang inugangan ng 145 billion. Baksa. Ito, sa Luzon. Mga kaisunan ko, kung si Rizal, dalapi in town with me. No? Ang imong espiritu, nanaali ako, pada nagkanamo, gabi na. Sa labang magagahong na unta, kagaan, kaming imo, usok. Salamat o manapod.